Ayan mga bay, so nakikita na ninyo na sinalang na yung liner para sa ating ang ginawa na bore out sa ating Raider G. So yan na po. So pangit pa yung itsura niya mga bay. So buti na lang may na itago si Kuya Sumbing na nabutasan na. Kasi pag hindi yan nabutasan mga bay, matagal talaga yan gagawin na isasalpak sa ating block. Kasi pagpabutas pa sa yung sleeve niya doon mga bay is buo po, hindi siya butas, hindi siya yung binta na butas na. Yung sa kanya is buo po. Yun ang mga original talaga daw na tinatawag na liner mga bay. So yan po, tested na po yan niya, ginagamit matagal ng dami na daw mga motor na nisliban niya, hindi na doon niya mabilang. Kaya dito may sleeve talaga na pure mga bay. Let's go! Ayan mga bay, nakikita ninyo na mahamis na kayo, ma-merge na kayo mga bay. So yan, so tapos na po na pinakinisan ni Kuya Sumbing yung sa labas. So yan na po ang final niya mga bay, kasi kinuha lang niya yung mga biyak-biyak o yung pangitignan ng mga kinain ng mga alikabok. O yan, sinukat na ni Kuya Sumbing yung block natin para makita niya kung saan dapat palagyan ng pubusan.